$1,453, $1,455, $2 million, $2 million, $1, $2 million, $2, $2 million, $3, $2 million, $4 million, $5, $4 million, $6, $4 million, $7, $4 million, $8, $4 million, $9, $4 million, $10, $5, $6, $7, $8, $9, $10, $11, $12, $13, $14, $15, $16, $17, $18, $19, $20, $21, $22, $23, $24, $25, $26, $27, $28, $29, $30, $31, $32, $451, $452, $453, $454, $455, $456, $457, $458, $459, $450, $406, 451, 450, putang ina, balik ka. 401, 402. Wow. 2, 3, 4. Nakaka-boring na, Brad. Oo nga eh. Wala tayong magawa dito sa bahay. Hindi magbilang. Boring na. Maglaro sa aso. Tumingin sa labas. Makinig ng mga ibon. Ano kaya ang pwedeng gawin? Alam ko na. Ano? Pinuhin niyo tayo para may magawa naman tayong kahit paano. Libangan. Pwede. Sige, Brad. Tara. Brad, sagutin mo na. Lugar ba to? Hindi. Hayop ba to? Hindi. Pagkain? Hindi rin. Pangyayari? Hindi. Ano ba? Tao? Pwede. Bakit pwede? Pwede. Kilala mo? Artista? Hindi. Newscaster? Hindi. Lagi dito sa Tacloban? Hindi. Malaki? Hindi. Artista? Hindi. Nakilala ko? Pwede. 1 hour later. Kaibigan mo? Oo. Si Kiwawi? Hindi. Si Jamie? Hindi rin. Si Kuya Flynn? Ay, hindi rin. Ano ba naman yan, Brad? Kanina pa yan eh. Basta supot yan, lalong-lalo na ngayon, hindi yan makakapagpatuli kasi naka-quarantine. Ang ina, wala namang personalan, Brad.